ito nga, tanggal na yung mga release. Yung mga bakal niya tanggal na dito, pati yung mga balas tanggal na rin. Diyan na sa gilid, nakasalansan. Diba? Ito, yung mga street dwellers na to, talagang nagpiesta na sa gilid. Diyos ko. Sa may gitna ng railes, andyan na yung mga gamit nila. Pati dun sa kabila. Okay na, masementohan na. Yan. Ito yung may halaga na 11 million. Ngayon ng semento, nabuhusan na. Yan. Tapos dito tuloy-tuloy yung hukay nila hanggang dun yun. 2 span na yung mayroon ng girders. Wow. So ayan, nasa tayo ngayon, station ng PNR Espanya. At yun yung ginagawa nila. Ang ginagawa nila ngayon dito ay nagbababa sila ng rail track ballast. Ayan. Merong crane itong sakyan na yan, yung forward na yan, o truck. Tapos yung mga rail track ballast na tanggal nila ay nilalagay nila dito sa may gilid ng station. Yan, ilalim ng connector road, doon nila nilalagay. Yan, binubuhat ng mga crane. Alright, so yan, puntahan natin doon sa unahan. Baka marami nang ganap dyan sa may parte ng dito sa may Pajardo. Alright, let's go. Yan, ito naman yung sa may bandang Loyola Street. Yan, may bakod na tong ano nya, gilid. Yan, Loyola. Mukhang maraming matanggal dyan ng mga ballast, rail track ballast. Bawal pumasok. So ikot tayo sa may Pajardo. Let's go. Yan, dito sa may Pajardo, dito mayroon dito mga nabaklas ng mga release yata. Nung lakas update natin ay mayroon dito may mga bagtanggal na dito ng mga ballast. Ito nga, tanggal na yung mga release. Yung mga bakal niya tanggal na dito, pati yung mga ballast tanggal na rin. Diyan na sa gilid, nakasalansan. Ayan, ito yung bakod niya. Mataas din to, nasa 6 to 7 feet. Ayan, taas. Pwede na, hindi na yung maakyat. Yan, so ikot tayo dun sa may bandang papuntang Magsaysay. So matas din pala tong bakod dito, parang abot to ng 7 feet. Right, dito. Uy, mayroong ano dito, soil testing. Ayos. Soil testing to ng NSCR project. Yan. So puspusan. Yan, mag-alas 11 pa lang pero mainit na. So saludo tayo sa mga construction worker na kahit mainit ay talagang puspusan pa rin ginagawa nila. Huwag lang silang ma-dehydrate. Kailangan uminom ng tubig na marami. So yan, diretso tayo. Dito ay may mga release pa dito banda sa after ng Pajardo. Yan. Pero ano dito malinis na dito. Okay na yung ano niya, yung right of way. Tanggal na yung mga obstruction. Kasi ito naman yung mga poste dito ng bakante. Yan ang mga bakanteng poste yan. Diyan nililipat tong nasa kaliwa ng mga kuryente. Kasi matamaan to sakop to ng right of way ng NSCR. So nilipat nila dito sa gilid. Alright,
Diretso. Uy, may mga ano dyan, oh, bricks. Tinanggal yung mga bricks, sayang. Makikita natin yung pagbabago sa Pilipinas. Siguro mga 3 to 5 years pa ay meron ng mga mangilan-ngilan ng mga project na natapos. So tiis lang tayo mga kababayan, para din naman sa atin yan. So tayo sa may Jitwasan na. O diba? Ito yung mga street dwellers na to, talagang nagpiesta na sa gilid. Diyos ko. O sa may gitna ng railes, nandiyan na yung mga gamit nila. Pati dun sa kabila wala na kasing train na dumadaan, kaya kampante na yung mga yan. Baka ngayong iba natutulog na sa may gitna ng railes. Ito yung going C3, and then ito yung going Magsaysay naman sa ilalim nya. Alright, so proceed tayo sa may Magsaysay. Let's go. Alright, Magsaysay Boulevard. Tingnan natin dito kung kumusta. Altura Market. Yuy, meron nang siyang yan, meron na siyang metal fence dito sa may gitna ng ilalim ng LRT2, yung center island nya. Yan, may mga design pa. Ayos. So ayos naman yan. Sana hindi akyatin yan ng mga street dwellers. Yan. Sana nilagyan ng mga tusok-tusok yung design nya, para takot yung mga aakyat dyan na mga street dwellers. Ano natin dito? Tingnan natin dito yung ginagawang drainage dito sa may Paltok Street. Yan, dito yung ginagawa nilang drainage. Uy, okay na, kasementohan na. Yan, ito yung may halaga na 11 million. Mayroon ng semento, nabuhusan na. Ano, tapos dito tuloy-tuloy yung hukay nila hanggang dun yun. Buong, hindi ko alam kung buong Paltok to. Meron na rin pala dito, nabakbak na yung mga dito, mga kalsada, yung pinakagilid nya. So bawal na pumasok dito. Ayan na siya. Malapad-lapad din yung nabuhusan dito. So ayan, diretso tayo sa may kabila. Eastbound going Cubao. Oh, yan meron ng mga dito tayo dito. Dito pa nag-umpisa yung yung metal fence na yan. Yan. Akala ko doon yung sila nag-start. Dito pala, tapos na dito. Ayan diba? Ayos. Ganda nga itong ilalim nya. Alright, tayo sa kabila. Let's go. Alright, dito naman tayo sa may eastbound going Cubao. Tignan natin dito. Yung dito, drainage natakpan na. Tapos dito, wala pang dito, metal fence na nilalagay. Pero may mga na to, may mga bolt na. Ito, may mga nakabang ng bolt. Bali, sa salpak na lang dyan yung gagawin nila, o ilalagay nilang metal fence para sa bakod nya. Uy, wow, meron na dalawang span na yung meron ng girders. Wow, tuloy-tuloy na yan, hanggang doon na yan sa may bandang Teresa, sa may PUP. So
So ayan, proceed tayo sa may Paco Santa Mesa Road. Tingnan natin dad. Dito sa may Paco Santa Mesa Road, magkakaroon din dito ng interchange off ramp tsaka on ramp. Yan. Tapos dito tingnan natin mayroon dito hammer. Yun, yan, nagbubutas na sila dyan. Mayroon na rin dito butas. So ganito yung dito sitwasyon. Tingnan natin. Yeah. Andito yung mga river cage nila. Ang lalaki. Okay, tapos dun meron nang tinatayong poste o rebar. Yan. Andito na nga sila. Pupunta na sila dito. Andun na wow. Ayos. Ayos to. Dahil dito banda ay mag-umpisa na. Andyan na yung mga malalaking nila. Crane. So balik tayo. Dito tayo sa may double decker. Maliwalas na dito. Parang may poste dito. May hukay na malaki. Parang maglalagay dyan ng poste. Isa. Kasi dito, meron din dito. Papunta dito sa may likod natin. Dyan nakahukay sila dyan. Ito yung double decker. Tuyo na to itong pangalawa. Tingnan natin yung pangatlo. Rebar pa lang. May rebar pa lang nila yung pangatlo. Talagang puspusan dito. Pero wala nang trabahador dito kasi mainit. Siguro nag-break muna sila. Kahit alas 11 pa lang. Sobrang init ng panahon. Diretso tayo. Uy, mayroon na dito concrete barrier. So dito banda wala pa naman dito mga nangyayaring aktibidades o demolition sa parte na to. Ito yung section 2A na kukonekta dyan sa may Skyway Stage 3. Yan, dyan kukonekt sa bakante na yan, yung may awang dyan. So wala pa naman dito mga gamit nila. Hindi pa gumagalaw dito. So yan, thank you sa pagsama sa akin mula Blooming Treat hanggang dito sa may Pandakan. Maraming salamat po. Ingat kayo lagi mga kaibigan, and God bless po sa ating lahat. Peace out.
Bye.